sa'yo, sa boses na nahangaan ko. Ikaw talaga ang idol ko. Wow. Anak ng tukwa. Ito pa. Ito po. Ayun na. Anong binubot-bot mo dyan? Oo, nakakaupo. Naiwan yung ID ko. Anong ID? ID sa vaccine? Ay, hindi. ID lang. National ID. Maganda na yung national ID mo. Hindi pa nadating yung plastic yung bag. Xerox pa din po. May wala pang national ID. Nadating daw po nun. Maganda. Nakapasok na yung national ID na yan. Yan naman yung magagamit. May ID naman din ako sa SS. Sige na lang. Oo. Kanta pa yan. Maganda.Ulunan ata, mamili mo na katubig ka na. Hindi lang mo kanta. Magbuhat ng tayo'y magkakilala. O, tubig ko na, Kuya Marlon. Tubig, inom mo na, inom. Buksan mo muna. Paano ba ito? Buksan mo muna. O, ayan o, meron dyan o. Ayun na. Ngayon, may dinugan yata dyan. Tanong natin. Ikot ka na lang, Kuya. Hirap tumawid. Ay, dinuguan ni Marlon. Tanong mo daw kung may dinuguan. Sige na, Kuya Marlon. Ay, Yeah, may dinugan. walang ulam. Dinugan. Oo. Ayun daw Meron po. pa-order po. Dalawa. Dalawang atado. Pabalot. Dalawa. At saka dalawang kanin. Dalawang kanin po, pati. Dalawang kanin. Magkano ka mo lang? Alam na alam ni Kuya Marlon yung paborito ni ano. Kanta Marlon. Magkanta ka na yung ano, love song, Kuya Marlon. Haranahin mo si Sarah Badit. At nang matuwa Uy, naman bakit? yun. Siguro ay Oo nga. marami. Nadating nga daw siya. Oo, dadating. Dali na. At namimiss ka daw. Oo. Madami. Papaayos nun yung bike ko. Tinanggalan mo naman ang gulong ngayon. Ay, Ba't mo pinalain. tinanggalan ng gulong? Sira na po kasi. Sira na. Ay, yung kay Nuni nasa. Palitan na. Siya na yun. Nasa yung Palitan sayo. na. Pati manibela palitan. Sinira mo yung sayo na wala. Naibenta ko yung isa. Buday. Ba't Bininta mo mo. bininta? Pinalit ko ng bigas. Saka 500 piso. Ha? Bariya 10. Kulang? 10. May barya dun Sampo sa harapan daw. ata. Wala na akong barayo. Tingnan mo daw dyan, Kuya Noni, mga barya ko dyan. Meron pa? 10 lang. Ako na. Nasa bag ko yung mga barya. Kaya mo na, natapos na ano na. Rose and Ray Eden. O Kuya Noni, ikaw naman ang kumanta. Aranahin mo sila. Iparinig mo naman yung boses mo. Kuya Noni. Ayan. Na magustuhan mo. Ikaw talaga ang idol ko. Sino yon? Pangalanan mo? Sino idol mo? Ano yun? Favorite boy. Yung napalay na siya. Yan ang kumanta niya. Si April Boy. Malakas yung ano. Malakas yung mga ano ng sasakyan. Ikaw pa rin, kaya doon ang siyang mamahalin. Tutuan mo ba yun, Noni? Ang siyang ibigin. Ang ibog ng puso ko. Oo. Shortcut na. Lumipas man ang panahon. Dati anong saya. Karaoke. Hayaan mo na ba na mag-isa? Ang galing ah. Ang
naisip kong wala ka na sa piling ko. Ano yun? Anong dahilan? Ba't pabalik tayo? Kaya nga doon tayo sa susunod. Shortcut. Shortcut? Doon tayo. Ano nga yung dugtong nun, Kuya Marlon? Tungkol ang nadarama ko. Ikaw ba rin Ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Ikaw pa Man ang rin. panahon, dati yan kaya hahayaan mo na ba na mag-isa? Kapag naisip kong wala ka na sa piling ko, anong lungkot ang nadarama ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ganun yun. Shortcut. Umungay marami, nakikinig sa'yo, Ikaw, sinunod. sa boses na nahanap ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, Ang pitig ng puso puso ko. ko. Ay, ano? Oh. Ikaw pa rin. Ganun tawa lang na tawa. Ang panahon. Ang taya mo, kanta ka naman. Aranahin mo naman mga viewers. Na ba na mag-isa? Kuya, dinugwa mo. Sabihin, nirigla ka. Dinugan. Dinugan. Mabubuyan Kuya Marlon. Ayusin mo. Hindi ko sayang magpakway-kway. Kway-kway, Todo bigay. Kaya join na lang kayo. Happy good time. Ikot tayo sabog. Ginaw. Ito lang ay magpabungga ka. Ako type Para sumigla. Padance-dance para sumigla. Rock and roll tuwing umaga. Ikot trip. Sabog. Hit na Hate na hit. hate ko ang matulog. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Ganun yun. Kaya join na lang kayo. Have a good time. Ano pa Kuya Marlon? Sige pa, bira. School bukol. Aha. Heroin na yun. School bukol. School bukol. School bukol. Eh, Madating pag sila sa birthday yun. ay. Ganda. Ayusin mo na yung harapan. Palinisin mo siya. Nilinisip. Oo. Halina't pakinggan ang awit na dala ng pag-ibig. Masaya. Ang sarili mundo. Kapita. Ganito. Huwag kang iwalay pag ang puso ko ay maligaya. Na, Lapit pa. Kuya None, ay makanta ka din. Ang daya mo, kumakanta na nga ako eh. Kabisado mo ba yun? Nako po. Ano yung kabisado mo kay None? Panahunan na naman ang mararanasan sa sarili ganito. Huwag kang iwalay, ang puso ko ay maligay. Ganda ng pagkagawa ng tulay. Bakit? Parang kulay. Parang tulay. Labo British number 2. Reset ba ito doon na isa-isa? Ha? Reset
reserva dun. So, Nagtitipak yung ilalim nun eh. Malaki. Kaya dinagdagan din. kaya nagawa ng isang Gawa ng isang tuloy. That's number. Takot yung bago na daan. Paggawa yan Italyado. Mano? Ayan naka-Italyado ng lahat ng Camarines. Secretary. Kanina po. Get anniversary. Tubig, Kuya Marlon, tubig. Gano'n ni, ano sa'yo? Yan ni. Sito. Sito daw kay Kuya. Sito daw, sito. Drinks daw ang meron. Ay, tubig lang. Walang tubig na mineral. Sito daw, si ano ni. Nahin mo may mineral dyan. Sige na. Magkano yan? 10. Ayun, masarap yan. Sito. Ayan. Sito. Dalawang ano, magkano lahat? Kahit na parang sito. Magkano ang sito? Balatan mo ko, Ili. Di ko makain ay. Dali, balat. Magkano daw? At 10 siyang isa. May sukli pa, Kuya Marlon? Nagkukuha pa ng sito? Oo, dalawa pa. Dalawa pang sito? Di kulang na yung pira mo. Magkano bang pira? Kulang ka na pang kulang. Ay, tama na. Tama na daw. Cut ko na. Tara na. Let's go. Kulihan mo ka mga alat. Oo, yun na. Tinitindi ko lang ito. Kanin. Naman nakatindig yung ano eh. Dalawa. Masama ng pag-ibig mo. Hili. Maramdaman, mayakap ka, maganda gabi, maramdaman ang pag-ibig mo. Wala naman akong intention sa'yo. Ano ang intention? Sagasayan. Pinulang manok. Pag-ibig mo. Wala naman akong intention Tension. sa'yo. Iiyak ka? Ang nais ko lang naman maramdaman pag-ibig mo. Tawa na si Maga, kagabi ay mayakap ka. Wala naman ako. Tension. Wala naman akong intention sa'yo. Iiyak ka na yata. Maramdaman ang pag-ibig mo. Araw at gabi ay mayakap ka. Ang pag-ibig mo. Wala naman akong intention Ilang sa'yo. lyrics lang ba kayo nga guling kanta? Ilang ano lang. Ilang lyrics lang. One lang ay. 5 yata. Lyrics lang. Pag-ibig mo. Yung last ay walang intensyon. Wala naman akong intention sa'yo. Ilan. Ito lang naman maramdaman ang pag-ibig mo Tatlo. ay maya. Mamaya magkataan kayong dalawa ni ano. Amaga at 5. gabi ay maramdaman 6. at maya
yakap ka. 7. Wala naman akong 8. intention sa'yo. Walo. Ang bilis niyan tumin. Mamaya kakantayin ko nga sa video. Alin? Para yan, Alin? maramdaman. Sige, magkantahan tayo mamaya sa video, okay. Maghanap tayo video, okay dyan pag-uwi. Intention sa'yo. Oo na magkakape. Nais ko Dito lang lumoso. naman ay maramdaman ang pag-ibig mo. Wala naman akong intention sa'yo. Tawa si... Wow. Inom. Inom. Tension. Anong pamagat mo? Gusto ka tayo ni maminin, ha? Walang intention Ngayon lang sa'yo. ka. Ngayon ko lang narinig yun. Gusto ka tayo Ganda na yung mamagat ay walang intention. Maramdaman ang pag-ibig ko. Wala naman akong intention sa'yo. Sino nagturo niya sa'yo? Maramdaman. Narinig ko lang Saan? sa ano, na kumakanta. Saan? Sa video, okay. Sa DQ. Di Piliwag. Kalalayas mo. Nakuha mo yan. Kanta na yan. Panood ko ng program. Dami teachers doon. Dami nga nag-aaral doon. Nadaang tagang kalariya. Oo. Kaya yan, nakakasap ko yun. Wala. Pag napunta. May bakery yun ay. Nahingi ka tinapay. Pagkat. Pinimit niya pag tinapay. Oo. Pag nahingi. Diretso muna tayo, kuya. Mamaya natin pagbalik dyan. Mabibigla yung mananya dyan. Oh! Nabuhay! Maramdaman ang pag-ibig mo. Wala naman akong tension. Naman akong intention sa'yo. Sabi na kanta yan. Data? Yan. Wala naman akong intention sa'yo. Puro intention. Ah! Ganun ano? Tayo makatawid. Diyan tayo mag-swimming? Pwede dyan, pwede po dyan maligo. Pwede dyan maligo. Yung may ano, may baha. I miss this place. Madami pang viewers. Madami pang kaya mag-school na tayo. Uy, dito tayo, kuya. Dito, wala na yan. Kaliwa. Nasabi kay kuya. Kaliwa pala tayo. Kaliwa. Saan na yung punta na yung Marlon? Punta na Eh, yan. tama ba? O, dito nga. Ah, may sentro pa ito? Ito. Sentro yan. Eskulahan. Pinakang sentro pa. Brother na dyan sa Bako, ang daming bunga, oh. Makikibuko tayo. siklong-siklong. Ganda ng view. Nga, no? Sarado na.
Iba naman yung pakay natin. Iba ang ating pakay. Wala naman ba? Cover? So ayan na, pupuntahan namin yung gumagawa ng puso nila, nila Ate Rowena. So ayun guys, alam nyo naman kung saang daanan ito. So papunta kami doon para mag-ano kami ng advice doon kung ano yung dapat gawin doon sa ginawang puso nila Kuya Noni na hindi napakinabangan. So yun ang sadya namin ngayon eh. So yun, kasama namin si Kuya Noni. May dalang camera si Kuya Noni, magbablog din ata ito. Si Kuya Marlon. Shout out po. Si Eli. Kaway-kaway. Ay, ano na tayo, is na birang bata. Siyempre, si Mamilin. O Mamilin, ano ang plano mo? Ano ang plano mo? Ang plano, di ko alam. Dali na. Wala nang papaya. Si Kuya Noni, nauna na oh. Uy, nag-ani na sila. Super. Si Kuya Noni daw, may namimiss si Kuya Noni. Sabi niya may namiss ako dito ay. Saan? Hala, andyan nga. Hala, andyan si Robin. Oh my God. Wala tayong dala. Kaya nga. Tao po. Ayun oh, may saging sila oh. Kuya? Ate? Tanong, sino yung kasama ni Kuya na nag-ano ng puso kay Ate Rowena? Si Bongbong. Ay, si ano? Sino? Yung Teo niya. Ay, doon. Siya pa kasama? Pupuntahan natin? Tara, puntahan natin. Tatawagin na lang kung sakali. Oh. Doon si pupuntahan natin. Uy, Eli, oh. May sapa, oh. Mag-swimming tayo. Gusto mo yan? Alam mo, may napanood akong vlog. Nakakain pala yan, Kuya Marlon. Yan, oh. Nakakain pala yan. Kaya nga, gusto ko nga magtikim. Mura yan. Ha? Mura. Ay, hindi yan siya pwede. Naman tigas yan, hindi na yan pwede. Ay, hindi na. Ligo tayo doon sa ilog. Nakakaligo dyan. Saan? May hagdan doon. Oh? Oo. Ayaw ni Eli. Tumaligo, ilog. Ayaw. Ilog. Maligo tayo. In. Tao po. Makitao ka, Kuya Marlon, at sarado ang pinto. Buko. Si Mamili, no? Wala atang tao. Wala. Tanong mo, Kuya. Nandyan. Tanong mo para laman natin yung ano. Sarap ng hangin. Hangin. Ayun si Kuya, oh. Pwede nilang i-check yung poso. Kuya, may pinagawa akong poso sa kanila. Ngayon, ano kaya dapat gawin doon? I-check nyo muna. Hindi po, okay lang, ano lang po, suggestion lang kung sakasakali, ano po dapat gawain natin doon. Magbabago ng... Kumpleto na po, kumpleto na po.
Puso na nga po talaga. Kakapit na. Tapos na yun. Ay, huwag mo daw galawin. Hindi naman naahon ng tubig. Makati ka pa. Bago mo papahon. Ang gusto ko, yung pag binumbahan, naahon na. Automatic na. Kung lang yun, nakakailangan lang siguro ng buhang mayroon ba kayang Ay, gusto ko nga ipalipat ko na lang dun sa hinukay kulugod na bubon. Yung pagka ano, dun din naman kami nagkukuha ng pandagsaw sa likuran. Sa bubon. Mas maganda pala yun dun. Ililipat lang. Hindi na mabutas ng hindi na madrilling. Ang gagawin na lang yung ganyan o yung lalapatan. Sisimintuhan na lang. Gayon na lang. Kaya dadagdagan lang ng lalim ng ano, yung Dapat ma-check nila muna Kuya Marlon ang gawa. titipi nila. Ano po, sino po yung kasama nyo? Di ba po 3 kayo? Kaya saan? Sino pong susunduin namin dito para ma-check yung gawa nung palpak? Yun na po masasabi ko, palpak. sininong ibar ang magbubugbok dito? Di yun ang susunduin namin ni Kuya Marlon. Saan po bahay nila? Malayo? Kaya may gawa yun ngayon. Puntahan natin, Kuya Marlon. Punta natin. Yun na lang pupuntahan. Yung master dito, Sige po, salamat po. Babao ng ganyan. Oo, Asya. Sige, sige. Sige po, salamat po. Akala ko kayo, kasi kayong gumagawa dyan. Narulong ka na. Trabahador sila. Kasi ko sa Tapos pupuntahan na natin. Manila naman daw pala si Kuya Sanyo. Ha? Nagalis nga kahapon. Nagpa-Maynila kahapon. Paano yun doon? Pleasing ng bahay ng anak. Doon sa Manila. Di wala din sila dyan. Ha? Wala yung mag-asawa. Kuya Marlon, wala din pala sila dyan. Di wala din tayong mapagtanungan. Kuan, si Ninong Ibar ang nayan yun dyan. Kuya Ibarang natin. Siguro ay marami nakikinig sa'yo sa boses na nahangaan ko. Ikaw talaga ang idol ko. Wow. Anak ng tukwa. Ito pa. Ikaw po. Ayun na. Anong binubutbot mo dyan? Oo, nakakaupo. Naiwan yung ID ko. Anong ID? ID sa vaccine? Ay, hindi. ID lang. National ID. Maganda na yung national ID mo. Hindi pa nadating yung plastic yung Papila? bag. Sige, Xerox pa din po. Ngayon wala akong national ID. Nadating daw po nun. Maganda. Nakakasun ka na yung national ID na yan. Anyway, magagamit. May ID naman din ako sa SS. Sige na lang. Oo. Kanta pa yan. Maganda. Ulan ata mamigil mo na katubig na. Hindi lang mo kanta. Magbuhat ng tayo'y magkakilala. Tubig ko na, Kuya Marlon. Tubig, inom mo na, inom. Buksan mo na, buksan mo muna. Ano ba ito? Buksan mo muna. Ayan meron dyan Ayun na. Ngayon, may dinugan yata dyan. Tanong natin. Ikot ka na lang, Kuya. Hirap tumawid. Ay, dinuguan ni Marlon. Tanong mo daw kung may dinuguan. Sige na, Kuya Marlon. Ay, May dinugan? walang ulam. Dinugan? Oo. Dinugan daw Merong po. pa-order po. Dalawa. Dalawang atado. Pabalot. Dalawa. At saka dalawang kanin. Dalawang kanin po pati. Dalawang kanin. Magkano ka mo lang? Alam na alam ni Kuya Marlon yung paborito ni ano. Kanta Marlon. Magkanta ka na yung love song, Kuya Marlon. Haranahin mo si Sarah Badit. At nang matuwa naman yun. Siguro ay Oo nga. marami. Nadating nga daw siya. Oo, dadating. Dali na.
Ba't namimiss ka daw? Oo. Madami. Papaayos nun yung bike ko. Tinanggalan mo naman ang gulong ngayon. Ay, Ba't mo pinalain. tinanggalan ng gulong? Sira na po kasi. Sira na. Ay, yung kay Nuni nasa. Palitan na. Siya na yun. Nasa yung Palitan sayo. na. Pati manibela palitan. Sinira mo yung sayo, nawala. Naibenta ko yung isa. Buday. Ba't Binili ka mo. bininta? Pinalit ko ng bigas. Saka 500 piso. Ha? Bariya 10. Kulang? May barya dun Sampo sa daw. harapan ata. Wala na akong baraya. Tingnan mo daw dyan, Kuya Noni, mga barya ko dyan. Meron pa? Meron na. Nasa bag ko yung mga barya. Ayan mo na, natapos na ano na. Rose and Ray Eden. O Kuya Noni, ikaw naman ang kumanta. Aranahin mo sila. Iparinig mo naman yung boses mo. Kuya Noni. Na magustuhan mo. Ikaw talaga ang idol ko. Sino yon? Pangalanan mo? Sino idol mo? Ano yun? Favorite boy. Yun, napalay na siya. Yun ang kumanta. Si April Boy. Malakas yung ano. Malakas yung mga ano ng sasakyan. Ikaw pa rin, Kadone, ang siyang mamahalin. Tugtuhan mo kayo, Nani? Ang siyang ibigin. Ang ibog ng puso ko. Oo. Shortcut na. Lumipas man ang panahon. Dati anong saya. Karaoke. Hayaan mo na ba na mag-isa? Ang galing ah. Kapag naisip kong wala ka na sa piling ko. Ano yun? Anong dahilan? Ba't babalik tayo? Ay, maso tayo sa susunod. Shortcut. Ah, shortcut? Mm-mm. Ah, doon tayo. Ano nga yung dugtong nun, Kuya Marlon? Lungkot ang nadalama ko. Ikaw ba rin Ang siyang mamahalin? Ang siyang ibigin? Ang tibok ng puso ko. Oh, Ikaw pa man ang rin. panahon. Dati yan kaya hayaan mo na ba na mag-isa? Kapag naisip kong wala ka na sa piling ko, anong lungkot ang nadarama ko? Ikaw talaga ang idol ko. Shortcut. Puno nga'y marami nakikinig sa'yo. Ikaw, si Nuni. Sa boses na nakamahal ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin. Ang siyang ibigin. Ang pitik ng puso Puso ko. Ay, ano? Ikaw pa rin. Ganun ni tawa lang na tawa. Oh. Ang panahon. Ang taya mo, kanta ka naman. Aranahin mo naman mga viewers. Na ba na mag-isa? Kuya, dinugwa mo. Sabihin, nirigla ka. Dinugan. Dinogan. Mabubuyan ko yung Marlon. Ayusin mo. Di ko
ko sa'yang magpakway-kway. Kway-kway, todo bigay. Kaya join na lang kayo. Happy good time. Ikot tayo sabog. Ko lang ay magpabunga ka. Bago tayo Para sumigla. padance-dance para sumigla. Rock and roll tuwing umaga. Ikot trip. Sabog. Hit na Hit na hit. hit ko ang matulog. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Ganun yun. Kaya join na lang kayo. Have a good time. Ano pa Kuya Marlon? Sige pa, bira. School bukol. Aha. Heroin na yun. School bukol. School bukol. Eh, Madating kami sa sa birthday. ay. Ganda. Ayusin mo na yung harapan. Palinisin mo siya. Nilinisip. Oo. Halina't pakinggan ang awit na dala ng pag-ibig. Masaya. Ang sariling mundo. Kapita. Ganito. Huwag kang iwalay pag ang puso ko ay maligaya. Na, Oh, lapit pa. Kuya None, ay makanta ka din. Ang daya mo, kumakanta na nga ako eh. Kabisado mo ba yun? Naku po. Ano yung kabisado mo kay None? Unan na naman ang mararanasan sa sa sarili. kapitang ganito. Huwag kang iwalay ang puso ko ay maligay. Ganda ng pagkagawa ng tulay. Bakit? Parang kulay. Parang tulay. Labo Bridge number 2. Reserva ito doon na isa-isa. Ha? Reserva doon. Sa Nagtitipak yung ilalim doon ay malaki. Kaya hindi naglaga dito. kaya nagawa ng isang Gawa ng isang tulay. That's number 2. Takon mo bago na daan. Paggawa yan Italyado. Manong. Ayan na ka Italyado ng lahat ng Camarines. Secretary. Kanina po. Get anniversary. Tubig, Kuya Marlon, tubig. Gano'n ano sa'yo? Yan na Sito. Sito daw kay Kuya. Sito daw, sito. Drinks daw ang meron. Ay, tubig lang. Mineral. Walang tubig na mineral. Sito daw, ano ni. Nain mo may mineral dyan. Sige na. Magkano yan? 10. Ayun, masarap Ikaw yan. kaya sito. Ayan. Sito. Dalawang ano, magkano lahat? Kahit na parang sito. Magkano ang sito? Balatan mo ko, Eli. Di ko makain ay. Dali, balat. Magkano daw? At cake siyang isa. May sukli pa, Kuya Marlon? Nagkukuha pa ng sito? Dalawa pa. Dalawa pang sito? Di kulang na yung pira mo. Kaya bang pira? Kulang ka na pang kulang. Ay, tama na. Tama na daw. Cut ko na. Tara na. Let's go. Kulihan mo ka mga alat. Nakakamat
sa'yo. Ay, ano ang intention? Sagasayan. Tinulang manok. Pag-ibig. Wala naman akong intention Tensyon. sa'yo. Iiyak ka? Ang nais ko lang naman maramdaman pag-ibig mo. Ang tawa na si Maga, kagabi ay mayakap ka. wala naman akong intention. Wala naman akong intention sa'yo. Iiyak ka na yata. Maramdaman ang pag-ibig mo. Araw at gabi ay mayakap ka. Ang pag-ibig mo. Wala naman akong intention Ilang sa'yo. lyrics lang ba kayo nga guling kanta? Ilang ano lang. Ilang lyrics lang. Kung lang ay lima yata. Lyrics lang. Ang pag-ibig mo. Yung last ay walang intention. Wala naman akong intention sa'yo. Ilang. Gusto ko lang naman maramdaman ang pag-ibig mo Tatlo. ay maya. Mamaya magkataan kayong dalawa ni ano. Amaga at Lima. gabi ay maramdaman. Anim. At mayakap ka. Pito. Wala naman akong walo. intention sa'yo. Walo. Ang bilis niyan gawin. Mamaya kakantayin ko nga sa video. Alin? Para yan, Alin? maramdaman. Sige, magkantahan tayo mamaya sa video, okay. Maghanap tayo video, okay, dyan pag-uwi. Intention sa'yo. Ako naman kakape. Oo. Nais ko Dami ka lang lumoso. naman ay maramdaman ang pag-ibig mo. Wala naman akong intention sa'yo. Tawa si... Wow. Inom. Inom. Tension. Anong pamagat mo? Gusto ka tayo niyo maminin, ah. Walang intention Ngayon lang sa'yo. ngayon ko lang narinig yun. Gusto ka tayo Ganda na yung pamagat ay walang intention. Maramdaman ang pag-ibig ko. Wala naman akong intention sa'yo. Sino nagturo niya sa'yo? Maramdaman. Narinig ko lang Saan? sa ano, na kumakanta. Saan? Sa video, okay. Sa Dikyo. Di Kiliwag. Kalalayas mo, nakuha mo yan. Kanta na yan. Panood ko ng program. Dami teachers doon. Dami nga nag-aaral ko doon. Nadaan ka doon kalariya. Oo. Eh, yan nakakasap ko yun. Wala. Pag napunta. May bakery yun ay. Nahingi ka tinapay. Pag Pinili niya ka tinapay. Oo. Pag nahingi. Diretso muna tayo, kuya. Mamaya natin pagbalik dyan. Mabibigla yung anayan dyan. Oh! Nabuhay! Maramdaman. Pag-ibig. Wala naman akong tension. Naman akong intention sa'yo. Bago yung kanta yan. Data. Wala naman akong intention sa'yo. Puro intention. Ah! Ganun ano? Ay, makatawid. Dyan tayo mag-swimming? Pwede po dyan maligo. Pwede dyan maligo. Yung may ano, may baha. I miss this place. Madami pang builders. Madami pa ba? Kaya pagsunod naman tayo.
dito tayo kuya. Dito, wala na yan. Kaliwa. Nasabi kay kuya. Kaliwa pala tayo. Kaliwa. Sana yung punta na yung Marion. Tama ba? O dito nga. Ah, may sentro pa ito. Ito. Sentro yan. Eskulahan. Pinakang sentro pa. Wala din na yan sila. Bako, ang daming bunga oh. Makikibuko tayo. Ganda ng view. No, sarado na. Sarado na ang internet. Dito yung tayo. Kaliwa. Ay, kanan. Kanan. Hindi yun. Yan mo na. Yan mo na. Kita-kita kids tayo. Hindi naman natin i-vlog si ano eh. Iba naman yung pakay natin. Iba ang ating pakay. Wala naman ba? Cover? So ayun na, pupuntahan namin yung gumagawa ng puso nila, nila Ate Rowena. So ayun guys, alam nyo naman kung saang daanan ito. So papunta kami doon para mag-ano kami ng advice doon kung ano yung dapat gawin doon sa ginawang puso nila Kuya Noni na hindi napakinabangan. So yun ang sadya namin ngayon eh. So yun, kasama namin si Kuya Noni. May dalang camera si Kuya Noni, magbablog din ata ito. Si Kuya Marlon. Shout out po. Si Eli. Kaway-kaway. Ay, ano na tayo, is na birang bata. Siyempre, si Mamilin. O Mamilin, ano yung plano mo? Ano ang plano mo? Ang plano, di ko alam. Dali na. Wala nang kapaya. Si Kuya Noni, nauna na oh. Uy, nag-ani na sila. Super. Si Kuya Noni daw, may namimiss si Kuya Noni. Sabi niya may namiss ako dito ay. Saan? Hala! Hala, andyan nga! Hala, andyan si Robin! Oh my God! Wala tayong dala. Kaya nga. Tao po! Ayun oh, may saging sila oh. Kuya? Ate?
Sino yung kasama ni kuya na nag-ano ng puso kay Ate Rowena? Si Bongbong. Ay, si ano? Sino? Yung Teo niya. Ay, doon. Siya ba kasama? Pupuntahan natin? Tara, puntahan natin. Tatawagin na lang kung sakali. Oh. Doon si pupuntahan natin. Uy, Eli, oh. May sapa, oh. Mag-swimming tayo. Gusto mo yan? Alam mo, may napanood akong vlog. Nakakain pala yan, Kuya Marlon. Yan, oh. Nakakain pala yan. Kaya nga, gusto ko nga magtikim. Mura yan. Ha? Mura. Ay, hindi yan siya pwede. Naman tigas yan, hindi na yan pwede. Ay, hindi na. Ligo tayo doon sa ilog. Nakakaligo dyan. Saan? May hagdan doon. Oh? Oo. Ayaw ni Eli. Tumaligo, ilog. Ayaw. Ilog. Maligo tayo. In. Tao po. Magkitao ka, Kuya Marlon, at sarado ang pinto. Buko. Si Mamili, no? Wala atang tao. Wala. O, tanong mo, Kuya. Nandyan. Tanong mo para laman natin yung ano. Sarap ng hangin. Hangin. Ayan si Kuya, oh. Pwede nilang i-check yung ano, poso. Kuya, may pinagawa akong poso sa kanila. Ngayon, ano kaya dapat gawin doon? I-check nyo muna. Hindi po, okay lang, ano lang po, suggestion lang kung sakasakali, ano pong dapat gawain natin doon. Magbabago ng... Kompleto na po, kompleto na po. Puso na nga po talaga. Kakapit na. Kapit na nyo. Huwag mo daw galawin. Hindi naman naahon ng tubig. Makati ka pa. Bago papahon. Ang gusto ko, yung pag binumbahan, naahon na. Automatic na. Kung lang yun, nakakailangan lang siguro ng buhangin. Ay, gusto ko nga ipalipat ko na lang doon sa hinukay kulugod na bubon. Yung pagka ano, doon din naman kami nagpupuan ng panlagsaw sa likuran. Sa bubon. Mas maganda pala yun doon. Ililipat lang. Hindi na mabutas ng hindi na madrilling. Ang gagawin na lang yung ganyan mo yung lalapatan. Sisimintuhan na lang. Gayon na lang. Kaya dadagdagan lang ng lalim ng ano, yung Dapat ma-check nila muna, Kuya Marlon, ang gawa. KTP nila. Ano po, sino po yung kasama nyo? Di ba po tatlo kayo? Paisahan. Sino pong susunduin namin dito para ma-check yung gawa nung palpak? Yun na po masasabi ko, palpak. Sininong ibar ang magbubugsok dito? Di yun ang susunduin namin ni Kuya Marlon. Saan po bahay nila? Malayo? Kaya may gawa yun ngayon. Puntahan natin, Kuya Marlon. Punta natin. Yun na lang pupuntahan. Yung master dito, Sige po, salamat po. Magbabao ng ganyan. Oo, Asya. Sige, sige. Sige po, salamat po. Akala ko kayo, kasi kayong gumagawa dyan. Trabahador sila. Kasi ko sa Tapos pupuntahan na natin. Manila naman daw pala si Kuya Sanyo. Ha? Nagalis nga kahapon. Nagpa-Maynila kahapon. Paano yun doon? Placing ng bahay ng anak. Doon sa Manila. Di wala din sila dyan. Ha? Wala yung mag-asawa.
Kuya Marlon, wala din pala sila dyan. Eh di wala din tayong mapagtanungan. Kuan, si Ninong Ibar ang nayan yun dyan. Kuya, iba rin natin. Them